As you can see on the title down below, I will be sharing to you guys my top 5 everyone, welcome back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course do not forget to click the tiny bell button beside the subscribe button for you to be notified every time that I upload videos here on this channel. So today, as you have requested guys, may mangilan-ngilan sa inyo kasi na nag-request that gusto nilang makita yung mga top 5 lipsticks or lip products ko na less than 200 pesos. Actually, matagal na to na request. Noon pa. Parang last year pa. Pero sabi ko kasi parang hindi siya worth it naman na i-share. But then, as the back to school is really coming na super fast na talaga, I think it's worth it na i-share sa inyo. Kasi alam ko naman guys, most of us are on a budget and we want naman yung mga quality lipsticks na of course, na mura, na kayang-kaya ng budget natin, guys. So, I have 5 products here. Ayan, bali-baliktad sila. So, let's start with the cheapest or yung pinakamura sa kanilang 5. And this is the Careline lippie in the shade Best Friend. Ito, guys, nagawan ko na to ng review dati. Last year ata, summer. Parang nagawan ko na siya. And this is the shade. Perfect siya sa mga high school. Gusto nyo na lang maging pa-girl. Ganon. Perfect na perfect siya. And this one is only 80 something ata. Basta less than 100 pesos pa siya guys. So perfect na perfect sa mga high school dyan. Alam ko naman na tight ang budget natin pag high school pa tayo. So perfect ito sa inyo girls. Yun nga lang, ang downside nga lang nito, hindi siya ganun na pang matagalan. But for the price, pwede mo nang i-reapply yan, girl. Moving on to this one, this is the Nichido or the Nichido. I don't know how to pronounce that, but I guess it's Nichido. And it looks like this. Ayan, napakabongga ng kanyang packaging. And I got this one for only 88 or 99 pesos. It was 50% sale sila. So, 50% off. Pero ang original price nito is 190 something. So less than 200 pa rin siya. Pero lagi naman nagsi-sale usually ang ang Nichido. So feeling ko ngayong back to school season naman, magsi-sale pa rin sila. So this one is swatch natin. Medyo may pagka-glitters nga siya guys eh. Ayan. Na-review ko na rin ata to eh. I will put the link of my reviews. And, diba? Hindi sila nalalayo. Eto naman, maganda to sa mga mas matagal kasi to. Mas matagal siya naglalast kesa dito. So, kung sale ito, nakuha nyo ng 88 or 99, mas pipiliin ko na to kaysa dito sa Careline. And, packaging girl, napaka-elegant. And ang kagandahan pa nito, itong top niya is a lip balm. So, kapag morning, kapag hindi nyo pa feel mag-lipstick, ayan, lip balm muna para ma-moisturize yung lips. So, 2-in-1. Bonggang-bongga, di ba? Murang-mura na yan. Another lip product which is not a lipstick, and this is the liquid lip stain by RMK. Parang 150 pesos lang to sa mga online shop. I will put the link of the online shop na pinagkuhanan ko. Ito yung shade niya eh. Si mama ko kasi bumili nito. Hindi ko alam kung anong shade ito. Sobrang red naman niya guys. Pero ang kagandahan kasi sa lip stain, konting-konti lang yung ilalagay mo. So, yung 150 mo, matagal mauubos yon. Yung mga ganitong product, pwede rin sa cheeks. Actually, ito yung ginamit ko sa cheeks ko ngayon eh. And ang kagandahan nito is organic siya. Made from food-grade ingredients and long-wearing and very pigmented. Ito naman ang napansin ko dito guys, nung ginamit ko siya, dito siya sa lower lip ko, maganda yung kapit niya. Pero on the upper lip, hindi siya ganun kakapit. So, I should do na lang siguro mas maganda kung mas matagal natin ilagay. Magstay yung pagkalapat mong ganyan, ilagay mo. So, mas tagalan mo yung paglalagay or yung pagstay ng product dyan bago mo siya ganun-ganon. Bago mo siya i-mix with the other part ng ng lips mo. So, maganda siya kasi pwede na siya sa cheeks, pwede din siya sa lips. So, bongga yan. Dalawang product na naman. O, diba? Mahilig tayo sa dalawahan. Moving on to this Bilena liquid lipstick in the shade Pink Pearl. Ito, nagawan ko din to ng review eh. Ito, pang matagalan talaga to. Pang matagalan. And, ang maganda ganyan siya, oh.
Yun nga lang, hindi mo siya magagamit sa, sa cheeks mo. Hindi ko pa na-try, pero kung na-try nyo na, please let me know down below. Ayan. So, swatch natin siya. Diba? Ang creamy niya. Ang creamy. And that is the shade. Mahilig ako sa mga ganitong shade, guys. Napansin nyo ba? Ito, yung mga ganyan. Parang magkakalapit tong tatlo. Ito kasi hindi akong nag-order nito, si mama ko eh. Actually, sa kanya yan. Pero dinekwat natin. Ganyan naman tayo eh. Ayun, ito, long-lasting naman siya na ginagamit ko. Meron akong review nito and ang price niya is 180 pesos. So, pang matagalan na rin. Saktong-sakto na rin siya. And marami silang shades. Actually. And meron na din yung isa pa, yung matte na lipstick nila, yung LTD. Yun yung pinakabagong labas ng Bilena na liquid lipstick nila. Yun, yung kung gusto nyo naman ng matte. But, may maire-recommend naman ako sa inyo ngayon na product na matte. And this is from SanSan. Ayan, alam nyo naman, love na love ko. Nagawan ko rin to ng review eh. I will just put all the reviews down below para kung gusto nyo talaga yung product, that's the time you can buy. Ayan, di ba? Para wag lang kayo nagpapaniwala sa mga sinasabi ko. Maganda yung nakikita nyo yung test ko. Okay, let me swatch this. This is in the shade Dark Mocha. Kasi gusto ko naman yung parang nude lang siya. This shade is the one on my lips right now. Ayan. Pero sa swatch natin siya ngayon. Dito. Ayan. Eto naman guys, ang masasabi ko dito, sobrang konting-konting product lang yung ilalagay mo. As in, konting-konti lang. Tapos nagiging matte siya na effect. Pero hindi siya yung drying. Do you get what I mean? Yung iba kasi na yung iba kasi na matte product, na lip products, ayan, sobrang nagka-crack-crack yung bibig natin. But this one, hydrating siya kahit matte siya. Maganda siya, pero hindi siya ka-long-lasting compared sa Bilena. Napansin ko lang after kong kumakain nito, medyo nababawasan siya. So, I suggest re-apply lang tayo. It's okay naman guys eh, para at least, diba, fresh looking tayo, hindi yung wala nang lipstick, fail ka na girl, o diba, pangarag ka na, may assignment ka pa, o diba. These are the 5 lipsticks that I can recommend to you na under 200 pesos lang siya. So, yung pinakamaganda dito na mare-recommend ko is these 2 products. Ito, kasi meron na siyang lip balm. Magagamit mo siya in the morning kapag hindi mo pa feel, yun nga sabi ko, and maganda rin yung quality. Ayan. And the next one, kapag mahilig ka naman sa matte and sa nude, ito, Dark Mocha. Ito yung pinaka-favorite ko sa kanilang 5. Ayan yung mga shades. Baka pare-parehas tayo ng ng hilig sa mga shades, o diba? So, kung budget kayo, try nyo tong mga lipstick na to, pili kayo ng isa. Yung pinakamura na yung Careline. Alam ko, kailangan nyo pa ng pang-budget dyan ng mga ibang pang-beauty nyo. So, meron din ako na video ng under 200 din ng mga makeup. So, if you're interested to see that, I will put also the link down below. I hope you enjoyed watching this video, guys, and I'll talk to you on my next video. Bye! Mwah! I beg you, please.